Guys, so meron tayong order ngayon for prepping na 'to. Mission honor na wheels. So, magwi-wheel sets siya. Tapos, pinartneran niya 'to ng tube na size 20 Neo. Made in the Philippines, pero okay na okay yung brand. And then, para sa kanyang kulong, ito ang kinuha niya. BSD na 'to, na straight. Ito yung thread. Okay, so kailangan nyo ng mga tires and rims. Marami tayong available. Ito yung tires natin. Or pwede nyo i-check sa website natin. Iba-ibang brands. So, depende na lang sa setup and preference. And message us, guys. Thank you.